Magandang umaga sa lahat ng mga taga-subaybay at tagapakinig ng Radyo Veritas. Nagbabalik po ang inyong mga kapanalig mula sa The Center for Educational Measurement Incorporated para sa bago na namang episode ng CEM On Air. Layunin po namin na sa pamamagitan ng programang ito ay maliwanagan tayo in various assessment-related and other educational topics and issues encountered by our educators. Ako po si Eileen Cartagena from the Corporate Communications Section of CEM at kasama ko rin po si Ms. Janet Evasco from our Research Section. Magandang umaga po mga kapanalig at binabati ko rin po ang mahigit na 700 CEM member schools nationwide. Para sa mga gustong magtanong o mag-share ng kanilang mensahe, mag-text lamang sa 0918-837-4827. You can also follow us on Facebook at facebook.com/cem.inc.org.ph and live stream at www.veritas846.ph. Para gumanda ang pasok ng taong 2020, nais po naming talakayin ang ilan sa mga paksa na sa tingin namin ay kailangang mabigyang pansin. Noong nakaraang Sabado, ay nadagdagan ang ating kaalaman tungkol sa financial literacy. At ngayong umaga naman ay pag-uusapan natin ang tungkol sa stress management. At narito nga si Ms. Janet na isang registered psychologist upang maliwanagan tayo sa paksang ito. So Ms. Janet, first things first, maaari niyo po bang ipaliwanag sa amin kung ano ba talaga ang stress at bakit tayo nakakaranas nito? Ang stress ay isang autonomic reaction ng ating katawan. So, if you feel in danger, so lalabas itong mga iba't ibang hormones na magsasabi na tayo ay nasa stress na. So, katulad ng corticotropin releasing hormone na galing sa ating hypothalamus. Okay? So, meron ding isa pang hormone, yung adrenocorticotropic hormone, na nire-release naman ng pituitary gland. So, yun yung biological explanation kung bakit nakakaranas tayo ng stress. So, dahil naglalabas yung ating katawan ng mga iba't ibang klase ng hormones para tayo ay paalalahanan na ang ating environment ay hindi na ligtas or hindi na siya stable. Okay? So, sinasabi rin na any situation that we perceive as a hassle or threat to our well-being ay magti-trigger ng stress. So, lalo na kung maramdaman natin na wala tayong enough resources to manage it. So parang sinasabi niyo po na ang stress ay isa lamang normal bodily reaction kung tayo ay nahaharap sa mga life-threatening or dangerous situation. So parang ito ay similar sa fever or lagnat na parang our body's natural way of fighting infection. Tama po ba? Oo, Miss Ai. At kaya nga may tinatawag tayong dalawang klase ng stress, yung eustress at saka distress. Kasi yung eustress o yung positive stress, ito ay nagbibigay sa atin ng kakayahan upang ma-accomplish ang isang bagay na lalo na kung nasa isang threatening situation tayo. Kunwari ay nagkasunog, so makakaramdam tayo ng stress para lumayo doon sa sitwasyon na yon. So that's a positive kind of stress. Oo. So tayo ay nagkakaroon ng lakas upang makalabas doon sa isang nakakatakot na sitwasyon. So magandang nabanggit niyo po yan na Miss Janet kasi yung common connotation kasi natin ng stress is always negative pero may mga magaganda palang stress, good stresses that can motivate us, di ba? Oo. So yung eustress, we spell it as EU, stress. So yung EU is a Greek term nang ibig sabihin ay well or good. Kaya eustress, so good stress. So isa pang halimbawa na ang eustress ay maganda para sa atin ay yung kapag sa ating mga kababaihan, kapag tayo ay nanganak. So, isa siyang stressful situation. Pero, ang nararamdaman natin doon ay good stress. So, since binanggit niyo naman po yung eustress o yung good stress, pwede niyo din po bang ipaliwanag sa atin kung ano ba yung mga iba-ibang example ng mga stress na negative or itong mga tinatawag nating distress? Distress, oo.
So, sa distress naman, meron tayong mga tinatawag na dalawang sources. Yung internal source of distress at saka yung external source of distress. So, yung internal source of distress ito ay kalimitang nanggagaling sa ating attitude kung paano natin tinitingnan yung isang sitwasyon. Okay? So, kapag tayo ay, for example, ay merong all or nothing attitude, kapag tayo ay masyadong pessimistic, no? So, at kapag yung we also have this what we call rigid thinking. Oo. So, hindi tayo flexible. Hindi tayo marunong mag-adapt sa sitwasyon. Isa pa, yung perfectionist tayo masyado. So, talagang yun ay magdudulot sa atin ng imbalance or instability sa ating pakiramdam. Yun nga, parang may dadagdag ko lang, yung may mga ibang tao din kasi na parang hindi nila matanggap na there are things that they cannot change or they cannot control. Ayun. So, ayun nga. So, pagpatuloy ko lang, Miss Ai, no? So, yung sa external source of stress naman, so, ito yung mga major life changes. For example, meron tayong kamag-anak na namatay. So, ito ay nagdudulot sa atin ng distress. Kung tayo ay mayroong hindi magandang relasyon sa ating kapamilya, sa ating colleague, so, yun, isa pa yun sa sanhi ng ating stress. Yes, okay. So, talking about causes, of course, there's always this cause-effect relationship, di ba? Kung mayroong sanhi, mayroong bunga. So, pag-uusapan naman natin kung ano-ano ba yung mga iba-ibang effects of stress sa atin. So, I'm sure mag-agree kayo na ang stress ay nakaka-apekto talaga sa iba't ibang aspeto ng ating buhay, especially sa physical, mental, at saka psychological aspects. So, Miss Janet, pwede po ba kayong magbanggit ng ilan sa mga effects ng stress sa ating physical na well-being? Oo. So, sa ating physical well-being, ang madalas na makikita nating epekto ng stress ay yung ating mga body aches, lalo na yung back pain, diba? Tapos yung pagkakaroon ng gastrointestinal problems, yan, hyperacidity, for example. So, yun, ibig sabihin nun ay nagre-react yung ating katawan dun sa nararanasan nating stress. Ang isa pa ay yung nahirapang huminga, so which causes asthma. Oo, no, tsaka yung sobrang bilis ng ating heart rate, so which also affects our heart. So, ibig sabihin pala yung tayong mga working individuals, parang nakikita ko na nararanasan pala talaga natin to kasi yung katulad mga binanggit mo na nararamdaman din talaga natin na ito at saka dapat hindi natin ito pinagwawalang bahala kasi kapag sa katagalan ay makakaapekto talaga ito sa ating kalusugan. So, so as I've mentioned, hindi lang siya physically, it doesn't only take a toll on our physical aspect, but it can also affect our mental and emotional or psychological well-being. So, sa psychology nga ay nandyan yung possible role ng stress sa mental disorders. At sa ating Diagnostic Statistical Manual or DSM, nandyan yung dalawang klase ng mental disorder na ang tinitingnang sanhi ay stress. So, nandyan yung acute stress disorder at yung post-traumatic stress disorder. Idagdag lang natin, Miss Ai, no? So, na talagang yung stress can really impair our immune system. So, it makes us more susceptible to different diseases. So, because of the increase in blood pressure, yun nga, nagkakaroon tayo ng maaaring problema sa ating puso. So, yun nga, yung nagkakaroon din ng gastrointestinal inflammations. At isa pang kailangan nating alalahanin ay nagbabago yung ating appetite. So, maaaring tayo ay overeating or undereating. Which could also lead to some serious conditions, di ba? Parang nagiging bulimic tayo. So,
Also, naapektuhan din ito yung ating memory, concentration. So, paano na kapag tayo ay working? Okay. At saka yung sinasabi natin na yung stress ay hindi lang siya nakaapekto sa atin as the one who is suffering from it, but it can also affect the people around us, our family members, our loved ones, our colleagues. Kaya kailangan natin siyang i-manage ng wasto. So, binanggit na natin yung mga iba't ibang mga factors na nagkakos ng stress sa atin. So, may mga iilang binanggit tayo mga internal factors and of course, mga external factors na nakakapagdulot sa atin ng stress. And I think as a responsible adult, in order for us to manage stress in the right way, we have to know what causes us stress, 'di ba? So, iba-iba naman yung pagtingin ng mga tao kung ano ba yung mga nagko-cause ng stress sa kanila. Yung iba stressful situation na yun, pero sa iba wala lang yun. Pero yun nga lang yung ang ano lang natin dyan, disclaimer lang natin yun na dapat hindi natin ito pinagsasawalang bahala kasi sometimes we are so used to stressful situation and we find it parang wala na lang sa atin. So it becomes an issue also. So ako, Miss Janet, I want to ask you personally, ano ba yung nakakapagpa-stress sa'yo usually? Let's say sa work. Usually yan ay nararanasan ko yung stress na yan kapag I'm caught off guard. Yung tipong nakahilera na sa table ko yung gagawin ko for the day, tapos biglang merong sisingit na very urgent. So, pero yun ay sa tingin ko ay acute stress sa tinatawag, panandalian lang siya. Yes. Hindi yung chronic. Kapag chronic kasi yun yung mahabang panahon na pakiramdam mo na stress ka. Yes. So I share the same sentiment, pero ito nga yung mga situations na nakapag-motivate sa atin to work hard, to be creative, di ba? So, yun nga. So, parang binanggit ni Miss Janet na these disruptions usually cause us stress. So, we need to learn how to be flexible in terms of our schedule, in terms of our activities. I agree. So, we need to adapt. Okay. At sa pagpapatuloy ng ating talakayan, ay pag-uusapan natin ng iba't ibang paraan tungkol sa pag-handle ng stress.